At sa ibang balita naman mga idol, dagdag lifeguards at watchtowers itatalaga ng Dagupan City Disaster Risk Reduction Management Council. Sa detalye ng balitang yan mga idol, ating pakinggan Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Bilang tugon sa sunod-sunod na insidente ng pagkalunod sa Tondaligan Beach sa Bunuan, mas pinaigting ng Dagupan City RRMC ang kanilang seguridad sa mga baybayin. Ayon sa mga ulat, ilang buhay nang nasawi sa mga nakaraang buwan dahil sa pagkalunod, dahilan upang magsagawa ng mas maigting na mga hakbang ang lokal na pamahalaan. Kabilang sa mga pangunahing inisyatibo ay ang pagdaragdag ng bilang ng mga lifeguard at watchtower sa lugar. Mula sa 6, itataas sa 10 ang bilang ng mga watchtower upang mapalawak ang saklaw ng pagbabantay. Samantala, ang kasalukuyang 10 lifeguard ay madaragdagan pa at magiging 15 upang matiyak ang mas mabilis na pagtugon sa mga insidente. Tinatayang libu-libong bisita dumarayo sa Tondaligan Beach araw-araw, lalo na tuwing weekend kung saan halos dumodoble pa ang bilang ng mga tao. Nananawagan naman ng LGU sa mga shed owners sa maging katuwang sa pagpapaalala at pagpapatupad ng mga patakaran para sa kaligtasan. Bahagi din ng mga regulasyong pinapatupad sa lugar ay ang no swimming policy na nagsisimula tuwing alas 5 ng hapon upang maiwasan ang mga aksidente lalo na kapag lumalalim na ang gabi. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.